Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagi kun amang maranoso nasi yang menari di kukurmatan odina di pelilalilangan sisagi yang kayong pungantan nung ay din nasal tarbiyah ayaw kun amala di kukurmatan na sagi yang kaya mga rinarinaw tanong kaya mga member o di na mga member sa geng kaya turugan tanong na paganirong ko na rin na dasal ako ko Princess sa Bibilad na bugyang kaya sekreta ka na aya din na so bai warda bugyang kutua miustano ay din na superot gina na sumabubaloy ayaw na baitan ng sagyang kaya turuban tanong na bugyang kutua lidiyo magkiragamas sa mukaid na syudjuan isa si masampurna sa giyong kutuwa si Princess Joanna naalalang po na giyong kutuwa si Prete dasal ako kukang bala o makiragaman sa mo yang kaya king paundirami sa giyang kaya turugan tanong ada sa lakaw kilalayon nagugiyang kutuwa si Niskapi edun sa Fatma si masampurna sa giyang kutuwa si Puteri Pakaingit sa pigakan natin yung una ka na sa giyang ka sa katiin na pamamakin gani mga idol sa katiin na wassalam Sui no re
Malaysia